At nagbabalik ang Spicy Opo mo sa radyo na si Kim Chino para gisingin ka sa huling pagkakataon na talaga nga namang ginagamit ka lang ng taong minamahal mo ngayon. Anyway, mahal, usapang character development pa rin tayo. Pag-usapan natin kung paano ka ginagamit-gamit lang, pinagpa-practicean lang ng jowa mo ngayon. Oo. At tayo ibabalik na sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina ibibigay ko ang tatlong palatandaan na ikaw ay isang character development lang. Recap na tayo. Sabi ko kanina, una, character development ka lang kapag ginawa ka niyang shock absorber. Ito na yung sinasabi natin na lahat ng frustrations niya, lahat ng emotional baggage niya ay talaga nga namang binubuhos sa iyo. Lahat ng galit, trauma, lahat ng hinanakit galing sa ex niya or past relationship, ikaw ang sumasapo at talaga nga namang tinitiis-tiis mo. Yan, character development ka niyan. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, character development ka kapag nagstay ka sa worst version niya. Inunawa mo, pinagtiyagaan mo, tinanggap mo, at talaga nga namang sabi mo sa sarili mo, aayusin kita kasi mahal kita. Papagalingin ko ang sugat na binigay sa'yo ng ex mo kasi mahal kita. Pero nung nabago mo na, napagaling mo na, umayos na, ibang tao ang nakinabang. Diba? Yan yung masakit eh. Yung kumukumpuni ka ng taong sira. Tapos, sa iba pala magmamahal. Ayan na nga ang sinasabi ko. Anyway, yung pangatlo't panghuli, character development ka lang kapag iniwan ka with scars. Ito na yung mga sugat na nag-turn into peklat na talaga nga namang hindi siya nag-alinlangan iwan ka. Hindi siya nag-alinlangan tumikim ng iba. Imaginein mo, sa'yo peklat yung iniwan, tapos sa iba bibigyan ng flowers. Yung ikaw yung nagpakahirap sa kanyang ugali na talaga nga namang nakakasuka. Yung iba yung makikinabang. Diba? Bakit ganun? Yung mga maling tao, yung mga gumagamit ng tao para makamove on, hindi ba sila nanghihinayang? Hindi ba sila nahihirapan? Hindi ba sila nahihirapang iwan ka bigla? Yung mga ganong tanong 'di ba? Ngumingiti siya, masaya siya, pero hindi sa'yo. Yung saya niya ngayon, ibang tao yung nagbibigay ngayon. Kumbaga nung nasa relasyon siya na ikaw yung kasama, hindi mo siya nakikitang ngumiti ng ganun. Sa ibang tao siya sumasaya ngayon at confirmed, ginamit ka lang niya noong mga panahong nahihirapan siya. Ikaw yung nagtiis sa relasyon na kung saan one-sided lang. At yung iba ang nakikinabang nung okay na siya at willing to commit. Diba? Anong lesson dito, mahal? Hindi, dapat mahalin mo yung sarili mo. Bakit? Kasi kapag mahal mo yung sarili mo at sure kang mahal mo yung sarili mo, alam mo yung worth mo. Hindi ka magsasettle sa character development lang ang habol. Maiiwasan mo yung mga ganitong sakit, yung ganitong tao, yung ganitong trauma. Kaya ako sa'yo, mahal, subukan mong sumugal sa taong kaya kang panindigan at kaya kang mahalin ng tama, tratuhin, at hindi lang gagamitin ka. Gusto mo yung ginagamit ka na maling tao eh. Hindi, meron pang taong pang endgame at deserve mong mahalin ng tama. Kaya sana mahal, matrato ka na ng tama. Anyway, ako'y magpapaalam na. 9 PM si Kim Chino. Bukas ulit, Chinitox tayo. At syempre, susunod na po si Raketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.